mga pangunahing balita. Mag-ama patay matapos masalpok ng bus ang sinasakyang motorsiklo sa Matnog, Sorsogon. Lalaki arestado sa iginasang search warrant operation sa Masbate City. 200,000 halaga ng shibo at mga baril na samsama. Mga biktima ng dengue sa Bicol Region ngayong taon, pumalo na sa mahigit 900. Binabantayang low pressure area pumasok na sa PAR. At Muslim community sa Legazpi City nagsama-sama sa pagdiriwang ng Idil Adha. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-6 ng Hunyo taong kasalukuyan. Patay ang mag-aama mula Sorsogon matapos na masalpok ng isang pampasaherong bus ang kanilang sinasakyang motorsiklo kahapon. Mga biktima galing umano sa pagpapamedikal ng anak na magkokolehiyo ngayong pasukan. Narito ang buong detalye. Nagluluksa ngayon ang pamilya ng mag-aamang nasawi sa salpukan ng motorsiklo at bus dakong 3:00 ng hapon kahapon sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Laboy, Matnog, Sorsogon. Ayon sa kaanak ng mag-aama, ipinagmaneho ng 41 anyos sa padre de pamilya ang 17 anyos nitong anak na babae patungo sa bayan ng Irosin para magpamedikal dahil magkukulehiyo na ito ngayong pasukan. Isinama rin daw ng mag-ama ang 2 taong gulang na anak na lalaki dahil walang magbabantay dito. Pauwi na daw sana ang mga ito ng maaksidente. Para sa akin, sobrang sakit. Mula sa pangyayaring yun, di ko makuha sa sarili ko na parang siguro na naginip na ako nangyari. Sobrang parang di matanggap. Ituloy, halos 3 yung nawala. Lalo pa yung isang musmus na 2 years na bata. Wala pa ang kamalay-malay at saka pumanaw na din. Tsaka yung babae ay asikaso ng kanyang kuan para sa dadating na klasihan ay makapasa siya ng kanyang mga requirements. Sa investigasyon ng Matnog Municipal Police Station, galing Eastern Samar patungo sana ng Cubao ang bus nang masalpok nito ang papatawid ng motorsiklo, lulan ang mga biktima. Dead on the spot ang padre de pamilya habang idineklara naman na dead on arrival ang 2 taong gulang na bata. Namatay naman habang ginagamot ang babaeng biktima. Skid mark natin, sir, or almost 120 meters from the simula dun sa binanggaan. 120 meters siya more or less. Nakaladkad yung motor. Tapos yung babae, yung bata, nahulog pa siya doon sa kanal, sa butas, sa kanal. Tapos yung babae, nakahandos, magkakahiwalay sila. So pagsalbok ng bus, nagtumilapon yung 3. Depensa naman ng bus driver, hindi niya agad nakita ang mga biktima. Humingi rin siya ng tawad sa mga naulila ng mag-aama. Hingi na lang ako ng dispensa sa kanila at hindi ko naman kagustuhan yun. Pangyayari na yun. Aksidente lang talaga. Iniwasan ko pa nga eh. Naharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property. Sa ngayon, inaantay pa namang kaanak ang pag-uwi ng ina ng mga biktima na isang OFW sa Singapore. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 4 katao naman ang sugatan sa pagsalpok ng isang motorsiklo sa isang tricycle sa Nabua, Camarines Sur. Hindi umano pamilyar ang rider sa lugar kaya nauwi sa disgrasya. May report si Danica Garcia. Sa video, makikita ang isang nakahandusay na lalaki habang nadadaganan ng isang wasak na motorsiklo sa tabi ng isang nakatagilid na tricycle. Kuha ito ng isang netizen alas 5 ng hapon nitong Miyerkules sa Barangay Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Kinilala ang lalaki sa video na isang 26 anyos na lalaki, college student at residente ng Zone 8 Sitio Pito, Barangay Sagrada Familia, Buhi, Camarines Sur.
Ayon kay Police Corporal Jonard Bufete, tagapagsalita ng Nabua Municipal Police Station, galing sa lungsod ng Naga ang tricycle na minamaneho ng isang 42 anyos na lalaki. Residente ng barangay San Vicente, Gurong-Gurong, Nabua. Lulan ang 3 pasahero at patungo sa direksyon ng San Vicente, Nabua nang masalpok ng motorsiklo mula sa kabilang linya. Sa inisyal na investigasyon, hindi umano pamilyar ang rider sa nasabing kalsada at nagkataon na blind curve ang lugar ng aksidente na nauwi sa disgrasya. Pawang nagtamo ng injuries ang mga sangkot sa insidente. Trinay pa man pong iiwas ni tricycle yung kanyang sasakyan, pero talagang kinain na ni motorcycle yung linya niya. Kaya po nagkaroon ng banggaan, and sa pag-iwas po ni tricycle, yun nga po natumba yung tricycle. Lahat naman po, ma'am, dinala natin sa hospital for proper medical treatment. Napag-alaman din na walang driver's license ang rider kaya't papatawan pa rin siya ng penalidad. Yung pong walang driver's license, automatic yun, ma'am. Titikitan natin yun. Traffic ordinance sa LTO na batas na no license. And kapag po tayo hindi natin pamilyar yung kalsada, yung lugar na pinuntahan natin, lalo na kung tayo nagmamaneho, kung mga sasakyan, motorman, tricycle, four-wheel drive, maging po tayong alerto o conscious sa kalsada o sa kalsada na dinadaanan natin. Lalong-lalo na po, sabi ko nga, kung hindi tayo pamilyar. Kasi nga po, ito yung nangyari, hindi pamilyar si rider na may blind curve pala doon sa lugar, hindi niya na-anticipate, kaya po, nabangga niya, nakuha niya yung kabilang linya. Samantala, nagkaroon na din ng pag-uusap ang bawat panig at hindi na sasampahan pa ng reklamo ang rider matapos niyang akuin ang pagpapagamot sa tricycle driver at mga pasahero nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Mahigit 200,000 halaga ng shabu at mga baril nasamsam sa isang 56 anyos na lalaki sa Masbate City. May report si Angeline Dagta. Arestado ang isang 56 anyos na lalaki sa ikanasang search warrant operation ng otoridad sa Barangay Pating, Masbate City, hapon nitong Miyerkules, Hunyo 4. Kinilala ang suspect na si alias Bernie, residente ng nasabing lugar. Nakuha mula sa kanya ang 7 pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na 37.67 grams at nagkakahalaga ng 256,156 pesos. Nakumpiska rin sa posisyon niya ang isang caliber 45 pistol at isang unit ng caliber 357 na revolver na may 9 na bala. Matagal na po itong under monitoring, hindi lang po ng city, kundi ng PIU. Kaya nga po naging joint operation po ito ng iba-ibang unit sa Masbate kasi matagal na po talaga itong namomonitor. And after the series of cases and casing and surveillances, nag-apply na po ang ating lead unit ng SW para dito sa suspect po. Nasa kustodiya pa ng Masbate CPS ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Gusto ko ring magpasalamat sa community dito sa city kasi po malaking tulong din po sila kasi during the casing and surveillances malaking tulong din yung mga information na binibigay ng community sa atin. And sana po patuloy pa rin po silang ganon na sumusuporta sa lahat ng programa ng PNP against illegal drugs para kumbaga hindi man natin maubos, paunti-unti mabawasan tong mga gumagawa ng ganito. And sa mga pa rin po matigil sa kanilang pinagagawa, hindi rin po kami titigil sa paghanap and sa paghuli sa iba. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng mga operatiba ng Masbate Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit at Masbate City Police Station. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Sa ibang balita, pumalo na sa mahigit 900 ang biktima ng dengue sa Kabikolan ayon sa DOH Bicol. Ilang paraan para makaiwas sa sakit, muling pinaalala ng kagawaran. May report si Rose Bilista. Kinumpirma ng Department of Health o DOH Bicol na umabot na sa 952 ang tinamaan ng dengue sa Region 5 sa unang 5 buwan ng 2025. Batay sa datos ng ahensya, lumobo ito ng 502 o 112% kumpara noong 2024 na 450 na kaso lamang ang naitala. Ang dengue po hindi na lang po tag-ulan, kumbaga whole year round po may dengue case na po tayo. Potentially po yung complication niya po is deadly po.
Pero pag na-handle po siya ng physician and nurses po, usually po nagsasurvive po ang patient. Ayon sa kagawaran, maaaring mapigilan ang pagdami ng kaso ng dengue sa rehiyon kung mapapanatili ang kalinisan sa kapaligiran. Kaya sa pagdiriwang ng Dengue Awareness Month ngayong buwan, hinimok ng opisina ng DOH Bicol ang publiko na gawing madalas ang pagsuri sa mga lugar na madalas pamugaran ng mga lamok, lalo pa ngayong tag-ulan na naman. Bali po pag nagkakandak po tayo ng search and destroy, di lang po yung walis-walis, linis-linis na po ng mga dahon, hindi po ganon. Ito pong mga types of container po, yan po yung dapat natin tingnan. Ang dengue isang viral infection na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok o ang Aedes aegypti mosquito. Wala itong pinipiling edad na maaaring mauwi sa kamatayan kung hindi agad maaagapan. Lahat po tayo pwede maapektuhan from infants to adults. Ilan sa mga sintomas ng dengue ang pagkakaroon ng lagnat, pamamantal, pananakit ng mga kalamnan, panghihina, pagsusuka at pagkahilo. Makikita ang sintomas ng dengue mula 3 hanggang 14 na araw matapos na makagat ng lamok na may dengue virus. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Susunod, binabantayang low pressure area pumasok na sa PAR. At Muslim community sa Legazpi City nagsama-sama sa pagdiriwang ng Idiladha. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa
Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area ng Pag-asa. Posible umano itong maging unang bagyo ngayong taon. May report si Danica Garcia. Nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayang low pressure area o LPA na nabuo madaling araw kahapon Huwebes. Ayon sa Pag-asa, alas 8 kaninang umaga nang mamataan na ito sa loob ng PAR. Dahil dito, asahan ang panakanakang pag-ulan ngayong araw at matinding pag-ulan ngayong weekends. Inaasahang aabot sa 50 hanggang 100 mm ang ulan bukas sa mga probinsya ng Catanduanes, Sorsogon at Albay. Sa buong linggo naman, makararanas din ng pag-ulan ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Ngayon na Biyernes until over the weekend, inaasahan po natin ang cloudy skies na may mga scattered na mga pag-ulan at rain showers and thunderstorm. Dahil sa LPA na ito, magdadala ito ng mga paulan, lalo na po bukas sa probinsya ng Sorsogon, Albay at Catanduanes, at sa linggo po, magdadala po ito ng matinding pag-ulan. Posible itong maging unang bagyo ngayong taon at tatawaging Bagyong Auring. Inaasahan naman na lalabas ng PAR ang LPA sa darating na Martes o Miyerkules. Since ina-expect po natin na lalapit po itong low pressure area at may katamtaman na tsansa itong maging ganap na bagyo sa Saturday or Sunday. After po nito magre-recurve po siya. At yun po, sa Saturday at Sunday, possible mag-issue tayo dito sa Pag-asa Southern Luzon ng mga heavy rainfall warning kung malakas na po ang mga pag-ulan. Muli nagpaalala ang Pag-asa sa publiko na maging alerto at manatiling nakatutok sa kanilang mga susunod na weather forecast upang maging handa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Mas pinaigting ngayon ng Tabaco City PNP ang pagpapatupad ng batas trapiko, lalo na laban sa mga mabagal na sasakyan. Kasunod daw ito ng sunod-sunod na aksidente na naitala sa mga pangunahing kalsada sa Albay. May report si May Insinares.
Dahil sa sunod-sunod na aksidente sa lansangan, mas pinaigti ngayon ng Tabaco City PNP ang pagpapatupad ng batas trapiko lalo na laban sa mga babagal na sasakyan. Nitong Miyerkules, sinita at pinagmulta ng pulisya ang ilang tricycle drivers dahil sa paglabag sa mga batas trapiko o mga regulasyon tulad ng paggamit ng inner lanes sa mga pangunahing kalsada na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Pabor dito ang 2 dekada ng tricycle driver na si Tatay Fernando. Aniya, ang pagsusumikap na ito ng PNP ay magriresulta sa mas ligtas at maayos na sistema ng trapiko sa kanilang lungsod. Order po ng para po sa PNP, so rules and regulation. Tama naman po yung mga slow vehicles na tinatawag, nasa gilid yung para sa kanilang lane. Para naman iwas disgrasya kasi yung nag-overtake dito sa kanan ng mga sasakyan na malalaki, doon nga na nangyayari, nakakaroon ng aksidente dahil sa walang daanan na formal. Dapat talaga yung mga slow tricycle, kagaya ng motor, sa gilid para iwas po yan aksidente. Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr., hepe ng Tabaco City Police Station, layunin ng mas mahigpit na pagpapatupad na ito na mapabuti ang daloy ng trapiko at mapataas ang kaligtasan sa mga lansangan sa kanilang lungsod. Pag nandiyan dyan, pinapaalalahanan natin sila na may mga warning naman tayo, hindi naman agad-agad talagang tinitikitan. Pinapaintindi natin sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nagtatricycle, na dapat dito kayo, dito yung tamang daan ninyo. Talagang slow moving ka at 4 lanes yung daan, dapat dito ka talaga sa sa rightmost. Para pag yung nag-overtake kasi, ang general rule kasi pag mag-overtake dapat sa kaliwa talaga. So pag mabilis sa sasakyan, overtaken ka sa kaliwa. So yun ang mas pinapaigting natin para maiwasan yung mga disgrasya. Dahil hindi pa 4 lanes ang karamihan sa kanilang kalsada, muling pinaalalahanan nito ang mga gumagamit ng kalsada na mas magdoble ingat. Kasanayan natin talagang 2 lanes nung unang panahon, di ba? 2 lanes. So right and left lang yan. So mag-overtake lang once clear. Pag hindi pa, wag nang pilitin. And then pag halimbawa yung mga tricycle natin or jeepneys or even the buses, pag magpipick up or magbababa ng pasahero, talagang kung may shoulder naman, gigilid nila na maayos para hindi sila nakaka-obstruct sa traffic. So yun ang dinidisseminate natin sa kanila, and paminsan pumupunta kami dyan sa mismong tambakan ng mga tricycle at briefing namin sila. Meron kaming mga activities together with the PCR na binabahagi namin sa kanila kung ano yung mga tamang gawin when it comes to defensive driving. Nanawagan din ang hepe sa lahat ng motorista na makipagtulungan sa kanila sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas trapiko upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Ipinagdiriwang ng Muslim community sa Legazpi City ang Idil Adha ngayong araw. Ang kanilang pagtitipon-tipon ay higit para sa isang relihiyosong okasyon. Pagpapakita umano ito ng kanilang matatag na pananampalataya at pagkakaisa. May report si Mel Moral. Alas 6 kaninang umaga nang magsama-sama ang mga Muslim sa Legazpi City at sabay-sabay na nag-alay ng panalangin kay Allah sa loob ng kanilang mosque sa Barangay Oro Site. Ayon kay Dato Toto Kawasatig, ang Idil Adha ay isang mahalagang kapistahan na nagpapaalala sa kanilang mga Muslim ng kahalagahan ng pagsunod sa Diyos, pagsasakripisyo at pagbabahagi ng mga natatanggap nilang biyaya. Pinaka-importante sa amin yung nagbibisitahan kami, yung mga kapitbahay namin, nag-share kami ng mga blessing, yung mga pagkain, at saka nag-ano kami kasi parang obligado sa amin na yung nagkakatay kami ng mga baka doon sa mga, tapos ni-share namin doon sa mga kapitbahay namin ng mga walang-wala, doon sa community namin.
Ang Idil Adha ay isa sa pinakamalaking kapistahan sa relihiyong Islam. Ayon kay Sultan Amin Datu Manung Hasan, President ng United Muslim Communities of Bicol Region, ang kanilang pagtitipon-tipon ay higit pa sa isang relihiyosong okasyon dahil ito'y isang paalala sa kanilang matatag na pananampalataya at pagkakaisa. Kapag tayo ay naging tunay na mananampalataya ay peaceful na po tayo. Buong mundo, peaceful tayo. Sapagkat walang mananampalataya nagagawa ng masama sa kapwa. Ang tunay na mananampalataya, Muslim man yan o Christian o ano man yan, talagang hindi ang gagawa ng masama sa kapwa. So, ibig sabihin, kapag nanatili yan sa atin, ano man ang iyong pananampalataya, just respect na lang. Kasi nasa dakilang tagapaglikha na yan eh. Naging simple ngunit makahulugan ang selebrasyon. Matapos ang panalangin, nagkaroon din ng mga kapatid nating Muslim ng munting salo-salo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat at happy weekend!